nagsabi na ako'y mahal mo rin, at sinabi mo ang pag-ibig ko'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako ay lalapit, ika'y lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Di ba nila alam tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Kahit anong mangyari, pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. At kahit ano pa ang sabihin nila'y ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot man ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, kikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. There you have it, guys. I really do hope you enjoyed the segments and the new episode and of course the new set. But before we totally end the show, mag-words of wisdom muna tayo. So, ano ang ating wow for today, Wayne? Eto na. Never compare yourself to anyone except from the previous you. Ayun. Ibig sabihin, don't compare yourself to anyone kasi pag kinokompara mo yung sarili mo sa ibang tao, you're not being real, you're not being you. What is really You're you? insulting yourself, Yeah. 'di ba? Kasi lahat naman tayo, each and every one of us have our own unique qualities. Ayun. So hindi dapat na ikumpara mo ang sarili mo sa kanya porket meron siyang ganito or meron siyang ganyan at meron kang ganito no wala naman din siya. It's not right to do that because of course each and every one of us meron tayong kanya-kanyang characteristic, 'di ba? Sabi nga nila sa Ilocano. Nagsa-shine tayo Ayun. sa iba't ibang larangan, Ayun. 'di ba? So parang nararapat lang na mas bali pa siguro na ikumpara na lang natin yung sarili natin sa mga previous na naging katauhan natin. If Tama. you've changed for the better, then it's also nice to take one step backward and take a look at how you've changed, how you became nung comparing to Yun. what you were in the past, Noon. 'di ba? Yun, tama. So parang it's all for improvement, basta wag na wag ikumpara ang sarili sa iba. Ayan, sana po ay nakapulot kayo ng aral dun sa mumunting words of wisdom namin. At mapunta naman tayo sa acknowledgements. Yes, sino ba ang ating mga pasasalamatan ngayong episode na to? Alright, first and foremost, would like to thank Anatomy's Fitness and Wellness Center kay Sir Winfield and Sir John nung nag-tape kami ng Fit Hub.
Yan. Ayan, tsaka kay Chef Sam, Widget City, owned by Mr. Martin Bornilio. Yes. Mr. Francis Flores of Hidden Garden. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. And of course, I would like to greet my friends. Meron din akong personal greetings dito. Ginagaya kita. Masyadong marami. Hi sa mga Maybank staff, mga tellers po nila doon. Kay Ma'am Shoni Ragasa, Marigo, Cha Ladisla, Karen Raquepo, Arlene Paz, Mon Balalio, Ryzen Amigable, and kay Ma'am Sharon Ke. Ayan. Maraming salamat dahil they're always very much accommodating when it comes to service. And hello kay Melo Veracruz and Maribel Veracruz. Lagi sila nanonood. Kay Anna Marie Buen and Kids, Hazel Almero and Stanley Takata Jr., Tita Fe Pilar, Dr. Joel Beleno. Belated happy birthday! Kay Miss Chana Pasisgo and Alan Go, ayan. Kay Dr. Joy Velasco, hello. Kay Joseph Espejo and Tongson, tricycle drivers. Kay Maria Mabalo and family. Kay Isabel Zoe Donato. Kay Rizal D. Organo. Plus, hello din kay Jerome de Peralta, kay Baby Martina, kay Ate Benjina Redoloso and family, and hello sa PGIS Coral, kay Tita Maricar na laging nanonood, kay Mommy, and kay Stretch, at sa lahat na makasambay ko sa Aso Kobat Rush. Mwah! Hello! Ayan, eto rin sa akin. Would like to say hi and happy viewing to Jason, Neil Lawrence, Mark Emil, John Michael, Angeli, Bea, Daniela, and to all for John Biani of St. Paul, yung mga estudyante ni Vicky na makukulit. Tsaka yung pamangkin mo. Oo, pero hindi, ibang section siya. Ibang section siya. I think John Bosco, something like that. And of course, once again, happy viewing to kay Victoria, my wife, to my baby, si John Joseph, and of course kay Nanay Nora, and of course, yung mga Kimos family, belated happy birthday, Joms. Advance happy birthday to you. Ha? It's belated naman. Happy birthday. Thank you so much. And of course, kaya Mang Eric, advance happy birthday. That is on the next month pa. Pero, ina-advance ko na siya. Tsaka, yung mga ninangs ko dyan sa Ilocos National High School, yung mga nanonood kasi pag nakikita nila ako doon is nagpapag-greet. Yung mga yun. Ayan. Hello sa inyo lahat. Mas especially kay Ninang Evelyn de los Santos. Tapos yung mga katrabaho natin sa UNP. Yes. Sa UNP Millennium Band, sa CCPA, sa OSA. Tapos yung mga bandmates natin na Vertigo Band, The Bridge Band. And of course, sa inyo po lahat ng mga masugid naming tagapanood ng Wake Up Ilocos. And before anything else pala, we would like to thank, of course, Klong sa aming mga buhok na napakaganda for styling my hair. Ayan, ako rin. Styled my hair. And thank you so much to everyone sa staff na bumubuo po ng Core TV Productions. Yeah, thank you. Ayan, talaga lang. Thank you so much, Roxy dear. Maraming salamat to each and everyone who has put effort in this new season. Ay nako, sobrang lahat nagpagod. Nagpagod talaga. Lahat nag-contribute dito. Lahat ng efforts. Ayan. Ayan, dagdag ko lang dyan. I would like to thank also for Cedric na laging nag-i-sponsor ng damit ko. Almost all ng taping na pinapahiram niya ako. Thank you, Sed. Minsan nagbibigay rin niya ng damit. Oo, generous siya. Diba? Super generous. And of course, once again to Ma'am Rochelle and Sir Adrian. Thank you so much po. Alright, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, dyan po nagtatapos ang ating show for today. Tumutok ulit next week dito sa show kung saan more than unlimited ang saya. Ito ang nag-iisang infotainment show sa buong Ilocania. Sama-sama tayo ulit next week dito sa Wake Up Ilocos!